Eh, sino yung kiti nakariri? Al daw, makapariribo ka kiti. Nakapuaya. Ni, Talaga na kaya ako dito. ano Kevin? Tao sa kitong ting. Nakaraglag sa akin. Ayaw ba rin? Sika. Sa dito pina. Sika maganti man naging pasamuno atin. Yaman. Magbakar kinyada. Just to nga. Agay ayam kayo to. Premyo pa hindi mga bako na. Wow. Ya ke, mataman ng Kevin ngem. Uray, tanod na lang utang. Hindi nga. Soldo-solda. Na. Ano Kevin? Nakapariri mo. Geng. Tadar kayo ito Toy. Gabay kayo. Gabay. 20 pesos. Gusto na For 20 pesos. Sumango kayo ah. Adang buhala ka man ka. Ay! Ginawa Toy. Da. Gusto na Sabali ka niya ng ano. Ayun. Oo. Braya. Aji kapautan. Nagpasi. Aji kapautan. Suti ko Pati mga bak. Manong gabi na damit Mabalin. Basta lato-lato. Right. Ready. Get set. Go. Kapautan. Oh, out. Nakabak. Ito din nakabak na. Ano Kevin? Nakabak na 20 na. Papakiramanan natin saldo. Tanod na. Saldo kami tatay. Saldo na tayo. Nakabak mo. Ano 20 na. 20 pesos. Kaso, awan na. Nung arad. May sabay. May sabay. Muhay ka, Barok. Muhay ka. Ay, awan. Ikaw ni Rebel na. Mga bakit. Awan na to. Awan na to yun. Game. Upat kayo. Wait lang manong Kevin. Wait lang. Ready? For 20 pesos. Go! Ni, nakabot na dyan. Lagi ka na kapag. Dapat ka na karon. Ayot. Token nas. Alam niyo mo tasan. Tano dun. Ha? 20 pesos. Oo. Karagsa ka yun. Kung ano kayo tuloy na kayo, mariribukan ka nun ni Manong yung adjust ni. Kayan. Subli kayo naman lumalaman. Ay, tulog saldo na. Subli kayo naman na. Babay ka rin na. Babay. Bye-bye.